Magluto tayo ngayon ng bistik baka. Samahan niyo ako, umpisahan na natin ito. Marinate muna natin ng 10 kalamansi yung ating beef and then toyo. Yung toyo gawin nating 1/4 cup. And then ihalo natin siya. Ito. Tapos iwanan natin siya ng 2 oras bago natin prituhin. Ngayon magpiprito na tayo. Prito muna natin yung ating baka. Okay. Nagtatalsikan. Ngayon sunod na natin itong second batch para manahimik na yung talsikan na yan. Okay, ngayon maggigisa na tayo. Lagay na natin yung ating bawang. So then sibuyas. Ngayon, lagay na natin yung ating baka. Sayang to. Ilalagay na natin yung ating pinagbabaran, yung ating marinade. Pagkatapos lagyan natin ng tubig dahil matagal tong palambutan. Ayan. Ngayon takpan na natin. Babalikan natin mamaya to. Siguro mga it takes 1 hour bago lumambot. Ngayon maglalagay na tayo ng paminta. Tapos yung ating 1 teaspoon na sugar at saka yung ating chicken powder. Nasa sa inyo kung gusto nyo maglagay ng chicken powder. Ako naglalagay ako pampadagdag ng lasa. So ngayon konting lambot pa. Takpan natin. At balikan. Malapit na to. Ihanda na natin yung ating onion rings. Mausok kasi malamig. Sa labas ako nagluto. At tignan nyo yung temperature sa labas. 0. Toronto. Tignan natin yung ating onion rings. Then halo-halo lang.
Turn off na natin. Ayan na. Luto na. Luto na yung ating bistik baka. Beef bistek.